you okay? Okay, okay. You can plap with me in the classroom. Okay? Okay, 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 okay. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay, okay. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay kayo. Are you okay? Okay kayo. Makisayaw at makihataw sa Manang Mix Club DJs. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay kayo. Are you okay? Okay kayo. Lamig kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Are you okay? Okay kayo. Are you okay? Okay, okay. You can plap with me in the classroom. Okay? Okay, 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 Makisayaw at makihataw kay DJ Dave Idol. Are you okay? Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Lamig kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Okay kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Nasaktan ko. Lamig kayo. Are you okay? Okay kayo. Okay kayo. Makisayaw at makihataw sa Manang Mix Club DJs.